Okay mga kapatid, magandang araw sa inyo lahat. Sa mga naka-encounter po nito, tuturo ko po sa inyo kung paano i-recover ang mga ninja natin sa YT. Click nyo lang po ito, i-check natin if ganito yung nangyari sa inyong mga alagad. Yan. Kung ganyan po yung nangyari, wala na, natira lang yung nakalagay. Simple lang gagawin nyo mga kapatid. Ilong press nyo lang itong YouTube app. Itong press nyo lang siya. Tapos punta kayo dito. Malabo kasi. Diba long press nyo na mga kapatid. Click nyo lang itong parang ay na yan. Yan. Tapos yan makikita nyo, click nyo lang tong storage. Yan, clear data. Yan yung lalabas, all this app data will be deleted. Okay nyo lang yan mga kapatid. Yan, hintayin nyo lang. Tapos okay na, na-clear na lahat. I-back nyo lang. Yan. At buksan nyo ulit. Subukan natin buksan ulit mga kaibigan, para ma-recover natin ng ating mga ninja. Yo. Dito sa cellphone na to, konti lang ang ninja ko dito. Konti lang ang mga banana ko. So, hintayin lang natin. Ayun. Click natin ulit yung ayun. Tapos click natin ulit. Ayun na. Bumalik na siya mga kapatid. Yan. Ganun lang po kasimple mga kapatid. Maraming salamat. Alright.